Sir, I asked that question kasi Secretary Puyat said na you will visit Boracay to promote local tourism amid nung coronavirus. Yes, kasi wala ng tao. Ito nga kasi si Berna eh. Wala naman punta. Sabi ko, sige, magpunta ako, pero maligo tayo. O dito, hindi kita bastos. This is not, anong tawag niyan? Feminist, ano? Sabi ko, sige, maligo tayo. Sabi ko, alam mo na, yung ligo tayo na, I also have something to look at. If you look at the open sea, it's endless. Mabubulag ka. But Berna would sit beside me on a sunset. I will stay. Totoo, hindi pa ako nakapunta ng Boracay. Nilinis ko kasi madumi raw. Nung malinis na, they put up there, thank you, Mayor Duterte. Sabi ko, let's see. Thank you, sir. Noon, napag-umpisa ko, karaming daldalin nyo. Yung mga punta doon. Sa likod ako pumunta, bukid. Ilan di kong area. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.